Good day, STEM students! Once again, I am your instructor, Mr. Chris Perez, and this is your Practical Research 2. For this week's lesson, we will be dealing with quantitative research and the research variables. Our learning objectives are: first, to be familiarized with the value of quantitative research, its characteristics, strengths, and weaknesses. Second, determine the classifications of variables. Third, differentiate the classification of variables. And lastly, identify which variables you should use for your study. Let's get started. From the term itself, quantitative research deals with quantity. Therefore, it focuses on explaining phenomena by collecting numerical data that are analyzed using mathematically based methods, specifically yung mga inaral niyo po nung statistics and probability class. Quantitative research is anchored to the positivist research paradigm, wherein the positivists believe that factual knowledge is trustworthy kapag ito po ay in-explain ng mga numerical data and by being objective. Here are the examples of quantitative research. We will utilize quantitative research design kapag gusto natin i-compare ang performance ng ABM at STEM students in mathematics. Makukompare natin ito kung makukuha natin ang kanilang mga grades sa mathematics. Isa pang example is kung alamin natin ang magiging effect ng types of soil and fertilizer sa growth ng papaya tree. Ma-observe natin ito by measuring the growth of papaya tree over time in terms of standard unit of measurement. The characteristics of quantitative research. First, it is subjective, meaning it requires accurate measurement and analysis na ang basis natin ay yung mga gathered data. And from this, makakabuo tayo ng conclusion or solution to a problem. Quantitative research clearly defines research problems. The researchers must know in advance what they are looking for. Hindi katulad nung ex mo na hindi sigurado sa'yo. Char! The researchers must see to it that they carefully decide their research topic bago sila mag-proceed sa pag-gather ng data. In quantitative research design, we are dealing with the numerical data. These are hard evidences na magagamit natin para makapag-arrive sa isang conclusion. So quantitative research, kailangan natin ng large sample size. This will help us to arrive sa isang reliable na conclusion because habang papalapit tayo sa population, mas nagiging totoo ang magiging generalization natin at the end. So quantitative research, pwede tayo mag-replicate ng mga studies wherein pwede natin i-apply itong study na to into another settings. Makakatulong ito para ma-strengthen at ma-reinforce ang validity ng findings ng mga researches. Here are the strengths and the weaknesses of quantitative research. The strengths: quantitative research is objective. Binibigyan tayo ng way ng quantitative research na makapag-arrive sa most reliable and valid result na pwede nating magawa at the end of the study. Second, gumagamit tayo ng mga statistical techniques para ma-interpret at ma-analyze ang mga large and complex sample of data. Sana all. In quantitative research, ina-avoid natin ng mga biasness para mas makapag-arrive tayo sa mas makatotohanang result. Lahat ng ginagawa natin in quantitative research ay sigurado, hindi katulad ng feeling siya sa'yo. Char! Ang quantitative research ay replicable. Pwede natin i-verify yung mga findings ng mga studies noon if applicable pa ba siya ngayon. Ito ay makakatulong para ma-improve pa ang standard of living ng mga tao at mas malaman natin ang katotohanan. Sana magising ka na sa katotohanan na hindi pa rin siya sure sa'yo. Char! The weaknesses. Quantitative research requires large sample size. Ibig sabihin, matagal talaga matatapos itong research na ito dahil kailangan natin ng maraming respondents. Second, it is costly. Dahil maraming respondents, marami ring research questionnaires ang kailangang i-print. Third, hindi na natin binibigyan ng pagkakataon na makapag-explain ng mga respondents sa mga magiging numerical findings natin. Katulad ng ex mo, di ba hindi ka na niya binigyan ng pagkakataon na makapag-explain? Char! Fourth, mahirap kumuha ng mga data, lalo na kung ang mga topics natin ay very sensitive, like premarital sex, domestic violence, and the likes. And lastly, kung hindi natin ito seseryosohin at gagawin ng tama, pwede tayo mag-arrive sa inaccurate at incomplete results. The classification of variables. Numerical variables. Ito yung mga variables na dinedescribe ng numerical quantity. Ang unang category nito ay continuous variable. Ito yung mga variable na ang value is any in the set of real numbers. It could be interval variable or the ratio variable. Pag sinabi natin interval variable, ito yung mga variable na walang concept ng zero. Anong example nito? The degrees Celsius and the degrees Fahrenheit. Bakit? Dahil pag sinabi natin 0 degrees Celsius, hindi ko ibig sabihin na wala na talagang temperature. It's just the absence of heat. Meron din tayong tinatawag na ratio variable. Ito naman yung mga
mga variables na may concept ng zero. Katulad ng score mo na nakaraan, zero. Char, katulad din ng feelings ng crush mo sa'yo, zero. Char, ang example nito is yung distance. Pwedeng kung malayo ako sa iyo, 100 kilometers away. Pwedeng 5 kilometers away. O kung talagang magkalapit na tayo, 0 kilometer yung layo natin sa isa't isa. Pero tandaan, social distancing. Isa pang example is yung weight mo. Pwedeng mag-zero yung weight mo pag umalis ka sa Earth dahil yung weight mo ay nakadepende lang naman sa pull of gravity ng Earth. Meron din tayong tinatawag na category sa numerical variable na discrete variable. Ito yung mga variable na ang value is always whole number. Like for example, ilan yung kapatid mo? 3. Ilan na yung naging ex mo? 4. Ilan yung naging libro mo sa bahay? 70. Ilan na ang COVID patients ngayon? More than 100,000. So ito po ang example ng discrete variables. Isa pa sa classification ng variables natin is the categorical variable. Ito po yung mga variable na dinidescribe natin in terms of quality, pero ina-assign na lang natin ng numbers para maging numerical sila. Under nito ang ordinal variables. Ito yung mga variables na mahalaga ang pagkakasunod-sunod. Like for example, sa sizes, small, medium, large, XL. Hindi pwedeng mauna si large, and then saka pa lang si medium, si small, at si XL. Dahil mahalaga nga ang pagkakasunod-sunod. Meron din tayo tinatawag na nominal variables. Ito naman yung mga variables na hindi mahalaga ang pagkakasunod-sunod. Like for example, the color. Pwedeng blue, red, green, orange, kahit anong mauna, okay lang. Meron din tayo tinatawag na dichotomous variable. Ito yung mga variable na sinasagot lang natin sa dalawang pamamaraan. Like for example, true or false, yes or no, and then yung sex, male or female. Pag binabanggit po natin ng male at female, sex po ang tawag natin dyan, hindi po gender. Dahil ang gender po, ito po yung LGBTQ, boy, girl, and so on. Meron din tayo tinatawag na polychotomous variable. Poly means many, so ibig sabihin marami tayong choices. Like for example, yung color din, marami tayong pwedeng sabihin na colors. Pwede din natin sabihin yung mga subjects, pwedeng English, Math, Science, and so on. So, marami tayong choices. For the last classification, meron tayong tinatawag na experimental variables. Ang under nito ay dependent variable at independent variable. Ang value ng dependent variable ay nakadepende sa value ng independent variable. Ang independent variable can stand alone. Ang example nito is kung inaalam natin yung relationship ng academic performance sa level of stress ng isang estudyante. Ang independent variable natin ay ang academic performance at ang dependent variable natin ay level of stress. Maaaring maapektuhan ng level of stress ng isang estudyante base sa kanyang academic performance sa school. Meron din tayong tinatawag na intervening variable. Ito yung mga variables na pwedeng makaapekto sa relationship ni dependent at independent variable. Ano ba ang mga ito? Ito ang moderating variable at mediating variable. Pag sinabi nating moderating variable, ito yung mga variable na pwedeng makaapekto sa strength ng relationship ng independent at dependent variable. Maaaring pataas niya ang relationship o mapababa niya kung papasok siya sa relasyon ng dalawa. Meron din tayong tinatawag na mediating variable. Nagkakaroon lamang ng relationship si dependent at independent variable dahil kay mediating variable. Katulad ng supportive mong friend na tinulungan kayo maging mag-on ng boyfriend o girlfriend mo ngayon. Char! The kinds of quantitative research design. Meron tayong tinatawag na descriptive research at quantitative research design wherein ang goal nito ay i-describe ang variable under investigation. For example, gusto nating malaman ang professional satisfaction ng isang engineer sa nagawa nating pet bricks. Pwedeng sabihin na very satisfied, pwedeng sabihin satisfied, or very dissatisfied. Gumagamit tayo ng statistical method na descriptive statistics sa descriptive research. At ang mga tools na ginagamit natin is the distribution, frequency, and percentage. Pwede din yung central tendency, the mean, median, and mode. Meron tayong tinatawag na correlational research wherein inaalam natin ang direction ng relationship between independent and the dependent variable. Pwedeng direct relationship or positive relationship or the inverse relationship or negative relationship. Pag sinabi natin positive relationship, pag tumaas ang independent variable, tataas din ang dependent variable. Pag inverse relationship, pag tumaas ang independent variable, bababa naman ang dependent variable. Ang statistical method para malaman natin ang relationship between the two variables ay inferential statistics. At ang tools na ginagamit natin, it's either Pearson-R correlation or Spearman-Rho correlation.
Kapag naman napatunayan na natin na meron ng relationship ang dalawang variable, pwede tayo mag-proceed sa further testing like the regression analysis. Ang inaalam po natin dito is kung meron bang effect si independent variable sa dependent variable. Dahil naniniwala tayo sa statistics na hindi porket may relationship, meron na kagad effect. So, kailangan natin magkaroon ng further testing para malaman natin kung gaano kalaki yung naging effect or impact ng independent variable sa dependent variable. Take note, gumamit po tayo ng mga tamang terms pag gumagawa na po tayo ng research. Hindi po magkamukha si relationship, si effect, at si impact. Relationship muna bago mag-effect or impact. For the last quantitative research design, meron tayong tinatawag na experimental research. Dito po ay nagkakaroon tayo ng control group at the experimental group. Binibigyan po natin sila parehas ng condition and then chine-check po natin yung relationship and then pagko-compare po natin yung naging result. Like for example, nakapag-invent tayo ng hand-powered flashlight at alam naman po natin na mahalaga ang ilaw sa mga fishermen. Ngayon, kukuha tayo ng mga fishermen na bibigyan natin ng flashlight at yung isa naman ay hindi natin bibigyan. And then, i-check natin kung sino ang mas naging productive sa kanila and then at the end of the day, pagko-compare po natin. Ang statistical method po na ginagamit natin dito is inferential statistics wherein pwede din natin gamitin ang mga correlational statistical techniques like the Pearson R and the Spearman. And para naman po sa pagko-compare ng groups, gumagamit po tayo ng t-test, independent or dependent, and then the ANOVA or the analysis of variance. That sums up our lesson for this week, quantitative research and the research variables. I hope na marami po kayong natutuhan and then if you have questions, you can maximize our subject-related concern forum sa ating Moodle. And ngayon po, ibibigyan ko na po kayo ng pagkakataon na sagutan na po ang inyong activity sa Moodle. Again, ito po ay accessible for 2 weeks. So mahaba-haba po time, you still have enough time para po magawa ang activity na to. And then, kausapin niyo na po ang mga naging kagrupo nyo para makapag-formulate na din po kayo ng inyong research topic. That's all for today. Goodbye!